An Tingog nin Barangay, programang mahagod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Ascens as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liowit sa Tingog nin Barangay. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. Buried in my soul, California gold. Found the light in me that I couldn't hide. So I want you to talk every time you say goodbye, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. 1, 2, 3, let's go! Love is in the night, roads turn right. We don't know how to rhyme, but damn we try. We're all alone. Alright. Marahay na pagkaaga po sa Indogabos. Okay, madali sa nata. Hindi ko na dadangog digdi sa radyo. Anyway, good morning po sa Indogabos. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw na kita ko dyan Martes, Pizza 25 sa bulan po nin Marso 2025. Ini po ang 1 FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Sa pangaran ni dating konsihal Diego Obido, sa pangaran ni RSM Cora Obido, dyan sa lado teknikal yan dyan si Darwin Obido. Ako po ang sindong lingkod amigo sa radyo Alwin Double L, Alwin Masida Liobit. Ibahan po tami lindo ako, sundo kitang alas 8 nin pagkaaga digdi sa programa. Bukas po anda samuya po na DJ Torrance. pagtataunin honorable na sa gabos na mga membro kan pamilya na nakantabay po digdi sa 1 FM ngunya na pagkaagang ininin Martes. Simulcast man kita sa DWRL Radyo Pilipino Legazpi. Good morning tabi sa Sendo Gabos ha. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian na Git Wilson. Siyempre, duman sa tuya na mga estudyante ngunyan, madali naman ang bakasyon. Madali naman ang bakasyon. Fight. Palarong Bicol po, duro-diritso na. Headlines kan sa tuya na mga Bareta, Legazpi City. Nakakuha na po tabi ni 7 bulawan na medalya. 7 bulawan na medalya ang Legazpi City sa nagpapadagos na palarong Bicol 2025. Naginigibo po digdi sa Legazpi. Asin po tabi Analbay igwa naman ki apat, no? Igwa naman ki apat Analbay. Pare na aga kay Kagawad Gilbert Orense kan Barangay kan Bugtong. Ina sanayan maray. Anuad. Pait sana ngayon nanay.
Ano po ang headlines kan mga bareta tangon yan? O ni ipapaliwanag tayo ni hata ngani nakwan. Ipapaliwanag tayo ni ta mahiling mo sa Facebook mo niyan kung ano-ano ang nagruluwas. Pero ipapaliwanag tayo ni ha. Ang headlines kan mga bareta po sa lado lokal, Governor Glenda Bongao ining-kaminar ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority na punduhuna ang Mayon Lighting Project. Iyan ang pagrulayan tataod-taod Legazpi Asin Albay Delegation nanginot sa primerong aldaw na Palarong Bicol 2025. Yan. Iya pa. Yan pahit ha. Mantang kampo kan mga kandidato wala to unaan paapod para po sa sendang mga leaders. Panduwa dapat po na may mga sorbi-sorbing o niyan. May mga suro-sorbi. Aram nindo ako ang suro-sorbing ini. Sabi ko baga sendo dahil nakamutabi magpara kwan. Tadi pisilon pagparatubudan ang mga suro-sorbing ini. Siyempre sabi ko nga po tabi. Sabi ko sendo diretso kan ano yan? Diretso po kan ano ini kan sarong tawo na mag-conduct siya din survey, pero kung makakapiktar ini po wag na po, okay? Dangan dapat ang survey so tumpak. Kaso sa mga barangay may mga nagsusurvey, aramin do ang mga nagsusurveyan po tabi igwayanin nag-sponsor kaan kasi say man masweldo kan mga nagsusurvey niyan ikaman daw. Halimbawa ako nata matugot daw po ako na day po ako bayadan sa sakuyang pag-survey so pagkakan ko sa diri ko sa pamasahe ko sa diri ko garo da siyempre po igwanin tao na nagsusugo na mag-survey tangani po na mahiling kon sain po siya sundo yan iyo po yan ha kaya day ako nagtutubodig di basta-basta sa suro-sorbing ini okay. Kung tultul ang survey, mahihiling mo man yan. Pero ngunyan, may posibleng may barluwas. Pero dahil pa ito actually kan, nakaaging aldaw pa sa nangani nag-survey sa mo. Digdi sa Legazpi, may mga nagsusurvey naman po tabi. Kung kampo kaning kandidato, igwa kang kwarta, mapasurvey ka talaga. Pero, ang survey dapat, iluwas din do so totoo, nata. Kasi kung din nindo iluluwas ang totoo, kung di po tabi nindo iluluwas ang totoo, di maluwas na. Pig-uti ka nindo kaan, pig-uti ka nindo po tabi kaan, an sa indong sa diri. Pig-uti ka nindo kaan an sa indong sa diri. Kung di nindo iluluwas po nin matanos. Kaya sabi ko sa indo, iluwas nindo kung nanggana, kung gana, o iluwas nindo po yan. O kaya, gamiton lang nindo iyan bilang preference nindo kung sain ka mo maluya. Iyan ang ginigibukan ko. Pero not for broadcast consumption ko na tapos posting. Iyo maraoton iyan na kwan, lalo na kung lulukuhon mo so tawo na naghihiling po tabi sa imo. Okay? Nag-aabang duman sa imong mga post. Yo. Sige, anyway. So igwa na kita nin 14 minutos makalampas ang alas 6 ni pagkaaga digdi po sa programa. So sabi ko sendo sabi ko sendo po may kanya-kanya kita depende kon sain ka naka-appeal. Kaya baga sabi ko sendo kaya baga sabi ko sendo abo kung ma-involve tabi ta makasupog na kwan diba? Makasupog po tabi na ang media
nasa sarahotan na kita po tabi na medyanin politiko, no? Medyanin politiko po. Na day po tabi pwede kasi nata kami digdi po sa radyo, digdi sa radyo, tabi kami baga pigsusilduhan kan pigsusilduhan kami po kan ano ini kan samuyang kumpanya. So day kang rason tangani po tabi na day kang rason po tangani na maging media kanin politiko. Iya po, dapat tumindog kita kung ano po tabi an ikakarahay niya to. O takasingon yan, so sa ibong na politiko, may nagdidepensa. So sa ibong, may nagdidepensa. So media, nag-aarayutan na. Makasupog po ini sa lado po tabi niya to. Kumbaga, kung magdidepensa kita kan sa tuya po na mga pinagsusuportaran, dapat so, inuton mo muna sa mga regulasyon na nakapalaman sa broadcast code na iyan po tabi aan sa tuyang pinagsusunod. Or else, saro ka man po tabi na bako ka media po, kundi 1/4 ka na sana. Ya pa. One, to be fair po, ining issue ini so pagpapailaw dyan sa Mayon Volcano. Pagpapailaw. Yung mananggat aluyo na ining isyong ini na gustong pailawan ng Mayon Volcano. Ang pondo kay ni is nasa 1.3 billion. I think, siring kaan. Yung Legazpi City Government, may nahiling na ako, nagpaluwas nin statement na dahil man matugot ang Legazpi City Government, no build zone yan. Actually, no build zone. Dyan, so gustong sabihon, bawal. Iyo baga, kaya nagpaluwas na nin statement po si Mayor Pido na bawal dyan, no build zone. O gustong sabihon, day pwede. Okay? Ngunyan, o niya, may surat digdi sisingaya tabi an kaypuhan na ano yan kaypuhan po tabi na mag-aksyon digdi sisay da mga opisina an kaypuhan na kwan digdi magtumar parte oni po actually igwadig ding surat ali ini sa actually ang nag-propose kay ni iyo po ang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority para digdi sa pagpapailaw. Oni po basahon ko ang surat tangani na kamo na saran bahala na magtaonin opinion digdi. Takod ako digdi mataonin opinion na kay ni because sabi ko nga ni kung gibuhon yan di subiit kung di masya ako ako din diritsos ko na magtaram kon ikakaraot yan o ikakarahayan po tabi di ba surat ini po as noted above Mayon Volcano is also a proposed UNESCO World Heritage Site. The first world in over 20 years. One of the criteria for which it is nominated in creation which give premium on the exceptional natural beauty of the heritage. So gustong sabihon, so natural niyang gayon, dahil mo pwedeng dagdagan, so natural lang. Kaya ano yung natural Orang make up, sabi. The artificial lighting of Mayon Volcano is glaringly contradictory to its celebrated natural beauty. Gustong sabihin,
And inida po na pagpapailaw siblag duman o kaya kontra duman sa patakaran kan UNESCO World Heritage Site na criteria po para manominar ini bilang saro na heritage site. Di ba? Which has served as aspiration for countries, works of art, and a significant part of Filipino. Sardayo itong kay ang surat. Kaya didipisilan ako magbasa. National heritage and identity as a cultural landscape. Mayon volcano also plays an important role in the spirituality of the Albayanos, being believed to be a final resting place in their ancestors' souls, the pusod kan kinaban. Yan. Or Nobel of the Earth to Albay indigenous people, the apparition site of Nuestra Señora de los Desamparados, Our Lady of Abandoned, in the landmark to which the old churches of Albay were oriented for Eucharistic celebration. To dearest ini lahat ng nata pigahanap ko ha. Alat ko na ha. To devote Albayanos, the Mayon volcano eruption and other natural phenomena portend divine signals that necessitate the conduct of communal religion rituals such as perdon in Christianong turog. Usually done at nighttime or before dawn. The artificial lighting and the projection of different colors of Mayon volcano threaten to desacralize the site that has been central to the age-old tradition of Albayano. While the provincial government of Albay appreciate the objective of Mayon volcano heritage aesthetic lighting project to draw tourists to Albay, it deems that the same objective can be achieved with the successful designation of Mayon volcano as UNESCO World Heritage site, as other sites in the Philippines have demonstrated. At this point, the lighting project is not in line with its mission to the internationally outstanding site with 2 UNESCO designations. More importantly, it is not in line with the natural and cultural values at that Albayano traditionally associate with Mayon volcano. To this end, the provincial government of Albay urges the Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority to discontinue the project. Iyo po, pirmado ini po tabi ni Acting Governor Glinda Bongao. Abo ni Gob Bongao, mararaot man talaga yung naturalisa po kan Bulkang Mayon bilang UNESCO heritage. Yun na yan po tabi ha. Kaya siyempre ini po
ining pagpapailaw na ini, pinag-propose ini po tabi, pinag-propose po tabi ini, ano yan, kay ni po tabi na CHESA means Tourism, Infrastructure and Enterprise Zone Authority tabi. Nagkaigwa kasi nin public consultation, nagkaigwa nin public consultation po tabi, nakaaging duwang aldaw. Duwang aldaw po tabi. Public consultation po digdi. Nganyan po ta dakulo nagkokontra. Siguro it's time para sa CHESA na mag-isipan po tabi ni kung idadagos o dai. At kung makakaraot po tabi ni di duman sa natural na gayon kan bulkang mayon, susog po sa requirements kan UNESCO, dito na yan pagdiritsuhon. Diba? Pero kung gusto, dahil man kitang magiginibo dyan. Sabi nga ni po tabi, kung gusto nga dakol ang pwedeng paagi po tabi, na dito na yan po tabi, pwede na makontrol pa. Okay? So, 26 minutos na makalampas ang alas 6 nin pagkaaga. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon. Bangong kumaka-bloom. Tanggal amoy kulo sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumaka-bloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Igwaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka.
White rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Miyembro sa KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, bigo na kitang 31 lampas alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Smart 2. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath
Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kita kireda masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Valladolid, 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 Monsiato sa tukiwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo paninindugan sa karangayan maaasahan. Valladolid, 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 Pasalamatan ta po sa muyang mga sponsors sa Miss Evelyn Delbo and Family, Rizal Street, Legazpi City. Tancholing Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Tancholing. Will & Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Manager, and Ravis Enterprises, Ravis, Legazpi City. Mrs. Isosa Miranda, Owner. Miss Sheila Nas, City Agriculturist, City Agriculture Office, Lacandola Drive, Gogon, Legazpi City. Honorable Bibi Glinda Bongao, Governor Province of Albay, Boklan Pod Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jerry Tan, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director, PNP Regional Office 5, Camp Brigadier General Simeon Ola, Legazpi City. Yan po ang samuyan ng mga sponsors, digdi po sa Lenten Activities 2025. let's go! Alright, so bulta kita digdi sa programa po tabi. So duman sa mga naghahapot regarding digdi sa pailaw na yan, sabi ko baga sa Indo, gururang na kitaan mas nakakaaram kaan. Kung ano po ang sa Indong opinion, kontra ka mo o bako, di bahala na kamo. Bahala na kamo. Tangani na. Iyo man sa iyan takot di ako mapakuang kung kontra ko bako. Diba? Nasa disposisyon iyan, lalo na kan mga opisyales, provincial government, pero yung sabi ko sa Indo po, si Governor Glinda Bongao, abo. Si Governor Glinda Bongao, abo.
Tabi. Abo kayan. Tapos so city government man, sabi ko ni Sendo po, nahulog so cellphone ko. Maluya so charge nahulog. Tapos nag-crack so nahulog nag-crack so baysa na. Mapasalida na talaga ini. Mapasalida na. Di ba? Okay. Nag-crack nag-crack so kwan. Baysa na. Nadali yo baysa sige. Anyway, so fight sana na kwan ko nagka-charge kasi po ta kwan ini. Okay? Okay. Anyway, so sabi ko sa Indo, alat ko na ta ikwanta mo na. Kuhaan ko na muna po tabi gidan report digdi kan sa tuya na mga pagiriba digdi po sa Radyo Pilipino alata gisa hunta na ini. Okay yan alat ko na. Oops. Nadali so bata ka na nag-crack na diretsong kuminanak na draw dakula sige madali lang. DWGO Live Report. Pasadahan ta po ang report dahil dyan sa luwas sa BI pinalakas ang kanilang frontline services sa paglalagay ng mga bagong sinanay na immigration officers. Report si Nestor Kagitla. Nestor, good morning. Please come in. Pinalalakas ng Bureau of Immigration ng kanilang frontline services sa paglalagay ng mga bagong sinanay na immigration officers na nagmamarka ng isang makabuluhang hakbang tungo sa bagong immigration vision ng ahensya. Ang inisyatiba na ito ay umaayon sa panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa isang modernisado, professional at digitally advanced na serbisyo sa immigration habang patuloy na pinapahusay ng bansa ang seguridad sa hangganan ay pinabibilis ang mga proseso na nanatiling nakatuon ang gobyerno sa pagtiyak na ang mga opisyal ng immigration ay may sapat na sangkap upang mahawakan ang mga hinihingi ng kanilang critical na tungkulin. May kabuang 30 nagtapos ng Border Control Officers Module 1 Class 35 ang opisyal na nagtapos ng kanilang pagsasanay sa isang seremonya na ginanap sa punong tanggapan ng BI sa Intramuros, Maynila. Ang mga bagong opisyal na ito ay kumakatauhan sa kinabukasan ng imigrasyon ng Pilipinas sa pamamagitan ng mahigpit na pagsasanay na buo nila ang kadalubhasaan
na kailangan upang masecure ang mga hangganan habang tinitiyak ang mahusay na serbisyo para sa mga manlalakbay. Ang kanilang deployment ay isang patunay ng pangako na modernisasyon at kahusayan. Ang Learning and Development Section ng BIA sa pangunguna ni Officer in Charge Chris Simende ay nagulat na ang mga trainees ay sumasailalim sa 5 linggo na intensive training sa Philippine Immigration Academy Training Facility sa Intramuros. Mula sa Immigration Manila, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Salamat. Nestor sa report, pasadaan ta pagiraray si Mar Rodriguez pag-aresto sa vlogger dahil sa pagpapakalat ng fake news, paalalaban sa irresponsibleng content creator ayon kay Congressman o kay Congresswoman Pami Zamora. Mar Rodriguez sa report. DWGO Live Report. Mar Kamin. Natata abo magdalagan ni si Mar. Abo. Si Kwan Giraray. Balikan to lang si ano yan? Si Nestor. Pagpapalawak ng kalsada sa bahagi ng Dangkalan, Candoni, Damutan Valley Road, natapos na ng DPWH. Si Nestor Cagitla, minabalik. DWGO Live Report. Nestor Camin. Sa ulat na binahagi ni DPW's Negros Island Region Director Dennis Maria Ayag, matagumpay na natapos ng Department of Public Works ang highway ang pagpapalawak ng bahagi ng Dangkalan, Candone, Damutan Valley Road na naglalayang mapabuti ang transportasyon at mapadali ang mas maayos na paggalaw ng mga produkto at serbisyo sa bayan ng Ilog Negros Occidental. Ang proyektong ito ay nagkakahalaga ng 33.7 milyon, ay nagpapalawak ng 766 metrong kahabaan ng umiiral na 2-lane tertiary road sa pamamagitan ng paggawa ng mga karagdagang lane sa magkabilang panig. Ipinatupad ng DPWH Negros Occidental 3rd District Engineering Office ang pinalawak na kalsada ay maaari na ngayon tumanggap ng mas maraming sasakyan, magpapagaan ng daloy ng trapiko at makapagbibigay ng mas mahusay na komportableng karanasan sa paglalakbay para sa mga gumagamit ng kalsada at pampublikong commuters araw-araw sa pamamagitan ng mas malawak na espasyo sa kalsada at mas mahusay na akses sa mga kalapit na bayan at barangay. Ang mga lokal na magsasaka ay may-ari ng maliliit na negosyo ay hindi na makakaranas ng mga pagkaantala sa transportasyon ng kanilang mga produkto at serbisyo. Kabilang sa iba pang aktibidad para sa proyekto ang pagbibigay ng mga pipe, culvert, stone masonry, rubble, concrete at reflectorized thermoplastic pavement markings. Mula sa DPWH Central Office, ako si Nestor Cagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Maraming salamat, Nestor, sa report. Tege. Saka. Nakrak. So, sa kuyang CP. Di bale. Pwede pa man mapakinabangan. Nagakuan ako ta charge. Anyway, so duro-diretso kita digdi sa programa. Sabi ko sa Indo,
garo nakanatad suligaspi adi. Garo po nakanatad suligaspi ngonyan. Ano yan? Nakapitong gold kasod ma elementary tapos secondary. Sa iba-ibang mga sports. Tapos albay nakaapat man eh. Albay nakaapat man. Okay? So at least pinagalan, congratulations sa mga aki tapos sa mga magurang na nagpagal. Kanganay po tabi na makuanin da yung sendang gusto. Ang mga gold medalist na yan, sinda po ang ipapadara akan Bicol sa palarong pambansa sa maabot na mga aldaw. Iyo palarong pambansa. Iyo po yan ang Bicol, ipapadara kan Bicol region. So ayos, at least sabi ko nga ni solve na kamo, no? Solve na kamo po. Ayos na yan. Anyway, sa madaling sabi, pirang aldaw pa yun, 5 aldaw pa, ta sobra sa 300 gayod na medalya na gold. Sobra 300 ang aragawan dyan. Sobra sa 300 na medalya po ang pinag-aragawan dyan. Sabi. So, the provincial government of Albay urged the Quezon tourism infrastructure to discontinue. Okay. Iyon na ini. Dahil mo kakuan. Bahala na kamo kung ano ang gusto nindo. Iyo, kung ano ang gusto nindo, di iyan ang masusunod. Kung abo nindo, di dai. Okay? Tabi. Yung man sana yan ang pinaka-importante kasi. Dapat may nagbigay sa inyo alat ko na ng kakapag-ayos. Naka-on pa palang digdi sa kuyang kuan. Yung tatanaw ng utang na loob. Kapag sinabi nila yeah po. Solve. Yun na yan ang laban. Okay? Duman sa makonsilo ining duwang aspirante sa kongresista sa 2nd District. Puwertian kuan, puwerti bagaan bakbakan man. Nag-uranin bagas. Nag-uranin bagas. Digdi po sa ano yan? Nag-uranin bagas digdi sa 2nd District. Urog maon sa tawo ta, aram nindo. Yogon mo yan, de ka naman mabakal. pagkataonin mo De ka na baga mabakal. sa 1FM mo Mahalon baga ang bagas. De ka na magpaparabakal ki bagas. Di tao na. Tangon yan man sa ng eleksyon na noy. Pag nakuha na ninda po tabi, so gusto ninda pagkatapos kan eleksyon, never mind. De naman ka mo mag-irilingan noy. De naman ka mo mag-irilingan, never mind na kamo eh. Kaya sabi baga, mag-isip-isip kita na mga mag-isip-isip kita po kung sisay ay kung ano talaga an para sa to. Mag-isip-isip po tabi kita. Okay? So sige. Kung sisay pa man po tabi dyan kung sisay man dyan langgana, di bahala sinda. Between Kaloy Loria tapos si Kito. Ang bagas ko niyan. So Jasmine Rice naging Kito na eh. So Jasmine Rice kuha na ano ba yon? Bako na ngon yan Jasmine Rice Kito. Kito ko. Iyan na po an kuan ngon yan. Kito ko an
brand kan jasmine rice ngunyan. Nya maapot ka mo so yun ipingay ya. So yun ipingay ya. So yun ipingay kito ko. Inda lang. Pero maraot man ako, ha? In fairness naman kay kito. Pasalamatan nindo ta. Nagtao baga. Nagtao manin bagas. Pasalamatan nindo yan. Ta nag-i-import siya eh. Si Kaloy Loria. Iyo man. May pangsira na, may bagas pa. Yugon mo yan. Pero dit sa bagas kay Kaloy Loria. Pero quality naman sa bagas. Quality naman sa bagas. Di ba nga 3 kilo quality rice man. O tapos poon sa Biyernes poon sa Biyernes po first day kan kampanya. Pag nagtarao pa ang mga ini, pag nagtarao pa po ang mga ini, ikwa na nindo, ipicture na nindo, bawal na yan, lalo na kung may pangaran, bawal na yan, in kind or in cash, bawal po yan. At ngani na madali kang Comelec, madali po kang Comelec, cash or in kind, bawal na po yan. Sabi nga ni po tabi, magiging vote buying na yan. Magiging vote buying na yan po. Kaya sa mga yan, mga kandidato ngunyan, pait sundong niya, may 20 city pa eh. Tulong aldaw pa po tabi na pananaukan bagas. Sabi kan ibang nakaulay ko, kung kwarto na lamang ngayon sa tinaunin do, nakabakal na lang ngayon kami masiram na bagas. Dahil na yung problema, tao ka mo, gura ano sa bagas. So, 20 kilos. 1,000. Maning kwinta. Kung isinubri na sa bagang nindo ngayaan, di kami na sa nagbakal, dahil may napag-ubos bagas. 1,000, may makabakal kang 10 kilo, may 10 kilong karne. O saka, ano pa man? Binasulugod ko niyan so nagtao, tinarawan na nga ni ikamo. Tinarawan na nga ni ikamo, magpara. Pag tinarawan na, di magpasalamat. Matuto kitang magpasalamat po. Kung maski sisay pa man yan, kalaban nun na inindo, pasalamatan ta. Pasalamatan ta po tabi, tangani na kuan man sinda. Mog mo man lamang. Yugon ba yan? Bako yung karaw-karaw na ginagarastos kan mga yan eh. Lalo na kung sa diring kwarta. Kung sa diring kwarta po tabi, matindi yan. Pero kung bako mo man sa diring kwarta, pabayain na. Kung bako mo man sa diring kwarta, pabayain na. Kung sa government money, di pabayain na talagang kwan yan. Plus yan na dahil tinaram kong sisay na ako dahil ko tinaram kong sisay nagkuanin kwarta sa gobyerno dahil ko nagtaram. Basta kung ang sinasabi ko lang, kung kwarta yan po na personal sa diring bulsa po kan sarong kandidato, sa diring bulsa kan sarong kandidato, irakman dakulaon po tabi ang ginagastos kayan. Pero kung kwarta naman po tabi ni Juan de la Cruz, yung people's money, makonsensya naman kamo. Ginagamit nindo po nginaranan pa nindo. Iyo yan kung government money yan. Pero sabi nga ni po tabi, igodayanin balik eh. Nagutik ka, mababalikan ka. Dahil man po kinakaaram, pero aram kan mada Diyos kung saan hali sa kwarta mo. Pagabot kan eleksyon, pirdi ka. Di ba? Pirdi ka. Dahil man na-appreciate kan tao eh. Dahil po ma-appreciate kan tao because aram kan tao kung saan hali dahil lang nagtataram. Benangyasi mo, inabasan mo yun. Di ba? Benangyasi mo, inabasan mo ngayon. Saka baka nagking ruragan lugod kita.
Di ba? Nagkinguragan kita. Anyway, 1 minuto po. Antes alas 7 Ninda pagkaaga mapaaram na ko digdi sa programa gayod.